Purihin ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang ayang ay lira. Ipanin niyo ang trumpeta, Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen, ang pag ng ating Panginoong Isokristo, ang pag-ibig ng Diyos, Sama, at ang bakikipagkais ng Espiritu Santo, na waismayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyariang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyariang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan ng langit at lupa ay iyong Tingin mong ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Sa pamagitan ni Yesu Kristo, nasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat. pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Samuel kay Saul, "Pakinggan mo ang sinabi sa akin ng Panginoon kagabi." "Ano iyon?" tanong ni Saul. Sinabi ni Samuel, "Noong una, ikaw mismo ang nagpakilalang ikaw ay hamak." Ngayon, ikaw ang pangunahin sa Israel sapagkat hinirang ka ng Panginoon at pinahirapan ng langis upang maging hari. Inutusan kanyang lubusin, inutusan kanyang lusubin ang masamang bayan ng Amalek at mahigpit na ipinagbiling puksain ang mga ito. Bakit mo sinaway ang utos ng Panginoon? Bakit mo pinag-imbutan ang mga ito? Hindi mo ba alam na ang ginawa mo'y malaking kasalanan sa Panginoon? Sumagot si Saul, Sinunod ko ang Panginoon. Pumunta ako sa pinapuntahan niya. Binihag ko si Agag na hari ng Amalek at nilipol ang mga amalisita. Pinili ng mga tao ang pinakamaiinam sa mga tupa at baka at hindi namin pinatay na kasama ng iba. Bagkos, iniuwi namin sa Gilgal upang ihandog sa Panginoon. Tinabi ni Samuel, Akala mo ba'y higit na magugustuhan ng Panginoon ang handog at hain kaysa pagsunod sa kanya? Ang pagsunod sa kanya ay higit sa handog at ang pakikinig ay higit na haing taba ng tupa. Ang pagsuway sa kanya ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng uloy tulad ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pagkat sinuway mo ang Panginoon aalisin ka sa pagiging hari ng kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog ni sa inyong mga haing sa damba na'y sinusunog. Bagaman ang mga tu, bagaman ang mga toroy hindi ko na kailangan maging iyong mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masonorin sa Diyos ay sasagipin niyang lobos Bakit ninyo inuusal yaong aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutungot. Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot at niayaw natanggapin na yaong aking mga utos. Ang masonorin sa Diyos ay sasagipin niyang lobos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo umalumana. Kayo naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang parangal na nais ko sa akin ihahain ay handog ng pasalamat pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat na masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lobos. Magsitayo na po ang lahat. Alleluya. salita ng Diyos. Ganap nito natatalos. Tanang ating nilolos. Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ay kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga pariseyo. May lumapit kay Jesus nagtanong, Bakit po nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga alagad ng mga pariseyo? Ngunit ang mga alagad ninyo hindi. Sumagot si Jesus, makapag-aayuno ba ang panauhin sa kasalan samantalang kasama nila ang lalaking ikinasal? Hindi. Kapag wala na ang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuotan. paggurong ng bagong kayo mababatak ang luma at lalo at lalong lalaki ang punit. Wala rin namang nagsisilid ng bagong alak sa sidlang balat sapagkat papapotokin ng alak ang balat. Kapwa masayang ang alak at ang sidlan. Bagong alak, bagong sidlang balat. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, narinig po natin sa ating unang pagbasa ang istorya po ni Saul. Si Saul po ang unang hari ng Israel at sila ay inutusan o siya ay inutusan ng ating Panginoon sa pamagitan ni Samuel upang puksain ang natitira nilang kalaban ng mga Amalek, Amalekita, no, yung mga Amaleks, Amalekites. At itong mga itong bansang ito ay historically ay naging dahilan upang no, ang bayang Israel ay pang tumakas mula doon sa Ehipto. Sila yung naging dahilan upang maghirap itong piniling bayan ng Diyos. Kaya di kalaunan, nung sila ay lumakas at sila ay magkaroon ng pagkakataon na maging isang bansa no, na merong hari magtatanggol, ito yung unang inutos ng Diyos. Hindi dahil sa ayaw niyang pagbigyan ng panibagong pagkakataon, pero ng mga panahong ito, ito ang gawi ng mga tao. No, at alam niya na ang patuloy na pamumuhay o ang patuloy na pag exist ng mga taong ito ay makakasama doon sa kanyang piniling bayan. No? Imagine niyo lang yung konteksto na ang Panginoon ay nagtatanggol at pinroprotektahan ng kanyang piniling bayan. Pero, more than that, no? Yung pagpugsa, ang pinaka dahilan kung bakit siya ay nagkasala ay dahil sa kanyang hindi pagsunod. Anong sabi ni Saul? Dinala ko o hindi ko pinatay itong mga hayop na ito sapagkat ito ay iaalay sa Panginoon. At anong sabi ni Samuel? Hindi nais ng Diyos ang sakripisyo. Ang kalooban ng Diyos ay pagsunod. Obedience, no? Than sacrifice. Minsan, mga minamahal kong kapatid, ganyan tayo. Minsan, kahit na alam nating mali yung ating ginagawa, katulad ni Saul, pinaninindigan natin yung maling iyan, and we justify things iniisip natin sa ating sarili, okay lang gumawa ng mga ganyang bagay. Huh? Okay lang yung ginagawa ko. Huh? Kahit na hindi tama at hindi mabuti sa ating kapwa, okay lang hindi makakatulong sa akin sarili. Ano yung justification natin? Eh, gagamitin ko naman yan para maglingkod sa iyo, Panginoon. Magsasakripisyo naman ako mamaya. Huh? Pagkatapos kong mga lamang ng kapwa, mamaya naman magsisimba ako. Mamaya naman ipang tutulong ko din yung kalahati nito sa aking kapwa. Huh? Yung mga maling kaisipan na kapag tayo ay may ginagawa na mali, ito ay may ibsan ng ating pagsasakripisyo. Hindi po ganon mga minamahal kong kapatid ang nais po ng Diyos sa ating buhay ay ang ating pagsunod sa Kanyang kalooban. At ito pong pagsunod na ito, mga minamahal kong kapatid, ay hindi madaling daan. Kapag ka pinaninindigan natin yung katotohanan at tama, maraming mga bagay na magiging dahilan upang tayo ay hindi magtagumpay. Bakit? Sapagkat ginagawa natin yung kalooban ng Diyos. Oh, Doon nga natin malalaman eh. Ginagawa ko ba ang kalooban ng Diyos? Kapag ginagawa ang kalooban ng Diyos, maraming mga taong nagagalit sa akin at marami yung magiging dahilan o nagiging dahilan upang ako'y ma-discourage. Pero kapag hindi ko naman ginagawa ang kalooban ng Diyos, wala naman akong problema o suliranin. Bakit? Siyempre, Guguluhin ka pa ba ng kalaban kung ginagawa mo na yung gusto niya? Siyempre, hindi na. Guguluhin ka lang ng kalaban ng Diyos kapag ka sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya nga magandang paalala ito, mga minamahal kong kapatid. Huwag po nating bawat baliwalain yung pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat ito'y nakapagpapabago sa atin. No? ito po ay nakakapag-transform sa atin. Kung dati ginagawa natin ang sarili nating gusto at kalooban sa ating kanya-kanyang buhay, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nakapagpapabago sa atin. Kapag tapat tayong sumusunod sa Diyos, yung mga kasalanan, yung mga bagay na ginagawa natin, yung mga dati nating ginagawi, atin itong tinatalikuran. Tayo tumatalikot sa kasalanan at tayo tumutungo sa Diyos. Yun po yung ibig sabihin ng pagsunod natin sa kanyang kalooban. At kaya nga isang malaking kasalanan ang hindi pagsunod no? dahil ito ay ang pagtanggi no? na mabago ang ating mga kalooban. At dahil dito, alam natin yung nangyari kay Saud. Dahil ito, dito nag-umpisa o dito mag-uumpisa dahil hindi siya sumunod sa kalooban ng Diyos ang dahilan ng pagbagsak ng kanyang kaharian. No, alam natin later on, siya'y mapapalitan no, ng isang tapat na hari. Alam din natin, ang haring ito, later on, yung papalit sa kanya, hindi rin magiging tapat, pero mayroon namang pagsunod at pagpapakumbaba. Kaya sa buhay natin, mga minamahal kong kapatid, na huwag magsilbing paalala ang mga bagay na ito sa ating ginagawa. No? Huwag na natin komplikaduhin pa yung ating pananampalataya. No? As basic as pagsunod, ano, obedience, dito tayo mag-umpisa. No? Okay, yung mga sacrifices na ginagawa natin, wala namang masama dyan. ba diba, nung nakaraang piyesta, tayo ay nakiisa sa pamagitan ng pagsama sa presisyon at ito yung isang sakripisyo. Nagkakaroon lamang ng kahulugan at malalim na kahulugan ng ating pagsasakripisyo kapag ito ay may pagsunod sa kalooban ng Diyos. No? Don't get me wrong. Okay lang pong mag-sacrifice, no? Okay lang magsakripisyo. Pero dapat ito ay may pagsunod sa kalooban ng Diyos. Dahil kapag walang pagsunod sa kalooban ng Diyos, no? O kaya naman ginagawa tayo ng mga bagay na hindi ayos sa kanyang kalooban, nawawala ng saysay -say ito at halaga. Bakit? Yung sakripisyo natin, kapag walang pagsunod sa Diyos, ay para sa sarili lang natin to appease ourselves no na sa kabila ng ating maling ginagawa meron naman tayong ginawa no pero hindi po ganoon sa huli, ang kalooban ng Diyos ang mahalaga bakit sa huli, yung grasya ng Diyos yung nakapagpapabago hindi yung ating pagsasakripisyo kung hindi yung kanyang grasya at yun po yung mahalaga mga minamahal kong kapatid. Dahil ito po yung nakapagpapabago sa atin. When we receive the Lord, when we admit our sins, when we obey His will, we will be transformed. At ito po yung biyayang kaloob ng ating Panginoon sa mga biyaya ng sakramento, halimbawa po ng banal na misa at ng ating kumpisal. So ito po yung mga bagay na mas mahalaga no, kaysa ating mga ginagawang sakripisyo. No, kailangan po merong balance sa dalawang bagay nito. Kung hindi, ang mangyayari, no, imbis na mabalapit tayo sa Diyos, tayo malalayo. So uli mga minamahal kong kapatid, hilingin natin ng biyaya upang parati nating masunod ang kalooban ng Diyos. Na ang bawat pagsasakripisyo natin, eh, gawin natin, bilang pagsunod sa kanyang kalooban. Amen. Magsitayo na po ang lahat. May namahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa si Sama upang mailapit niya tayo sa pinalagahan ng Ibanghelyo upang mapanibagong simbahan at sandaigdigan sa bawat panalangin po ang ating itutugod, Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Ang simbahan, ang bayan ng Diyos at ang mga pinunong lingkod nito, naway sundin ang udyok ng Espiritu Santo na ipahiyag ang mensahe ng Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Ang mga pinagkalooban ng tungkuling pangangasiwa, paggawa ng batas at paghuhukom sa lipunan, nawa'y lagi nilang ilagay ang pangkalahatang kabutihan ng tao. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Tayong lahat Naway maging bukas ang mga puso sa mapagligtas na kapangyarihan ng Diyos kay Kristo sapagkat higit na mahalaga ito sa alinmang sinaunang relihiyosong kaugalian Manalangin tayo Panginoon ng banal na piging panibaguhin mo kami tayong lahat naway maging mga daan ng mapagmahal na pag-aaruga ng Panginoon sa mga may karamdaman sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng kalinga at malasakit. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Mga minamahal kong kapatid, ating ilapit sa ating Panginoon ang mga personal nating kahilingan. Ipagdasal din po natin ang lahat ng nagpamisa lahat ng humiling ng ating panalangin at ang lahat ng kalalawas purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon ng, ng pan banal na piging, panibaguhin mo kami. Ama naming naslangit, pakinggan mong aming mga pangalangin at taruan kaming mamuhay bilang bagong sambay ng pinalaya sa pamagitan ng pag-ibig ni Yesu Kristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapayatalak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapayatalak na ito, handog tundog ng bayang umaasa sumasambat nagmamahal sa iyo magsitayo na po ang lahat manalangin kay mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin, limika ipagkalaw mong marapat na ganapin ang banal na paghahaid, sa tuwing ipinagdiriwang ng alaala ng anak mong nag-alay, ang pagliligtas sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan. Sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, Magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin mga pangyarihan, tuning ang marapat ni ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na itay walang anumang maidaragdag sa kadakilaan sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaysa ng maanghel ang ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po. Ama naming banalik ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kalob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo, na aming Panginoong Isu Kristo. Bagi niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa kanyang tinapay, pinasalamaten kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gay hindi naman ang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at inimin. Ito ang kalis ng aking dago, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dago na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alalas sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay ni na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan nito may sarap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa po magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbang ng laganap sa buong digdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Bispo, at ng tanang kaparian, alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mabuhay, kay hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawa mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pangidapat kami lahat na makasali sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na malabereng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang San Jose, kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista, at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalagod-lagod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, asama ng Espiritu Santo, magpasawal hanggan. Amen. Sa tagabilin na mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin sa ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Panginoong Isyo Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan yung iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay Inihiling namin kami ay lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalan, ilayo sa ng kapamakan, samantalang aming pinananibigan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Kristo. Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ng iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungin mo aming pananampalatay, ito ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ay sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay At sumayo rin. Bigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng, ko, ng, na ng, ng, ko ng, ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Susang korderang Diyos na naghali sa mga kasalanan sa libutan. Mapalit tayong inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggal nawa nawatay ng katawan ko ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Maraming salamat po. Katulad ng mga buti na tini. katawan Isang bayan Isang lahi Sa'yo'y nagpupugay Katulad din ang mga ubas na pinigad naging alak ang sino mang minom nito may buhay na walang hangga kami naway maging sangkap sa pagbuo nitong bayang liya. Announcement. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ng Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po ng pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, 8 a.m. hanggang 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 5 a.m. hanggang 8 p.m. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, padaluin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinagsala mo sa pagkain iyong bigay para kami pagbuklurin ay magkais sa pananalig sa iyo. Sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus na Sareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maling na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong ng nang sisumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng mga pangyariyang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglay kapayapaan ng Pong Isus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba namin Pinipintu namin Aral mo'y aming buhay At kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús nasareno dinarangal ganami Nuestro Padre Jesús nasareno nilulwalhati ganami Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwal canami. kanami.